test drive mo to, Jun. Scanin muna natin. So, first blood for today. Wala kasing tao ngayon, kaya nag-down ako ng mga ng listing para wala masyadong pumunta. Kasi sila Joseph pinag-service ko sa mga client, mga nakabili dati. May pina-check akong mga kotse, tatlo sila, tiga Kalamba, yung mga yan. So, init kasi ngayon. So, may pinapacheck tayong mga unit, mga nakabili dati, mga 3 months, 4 months, 5 months ago, ganun. Ano yung susi? Checkin natin ito kaysa dumating. Ang problem niya is hard daw yung starting. So, kaya hard yung starting kasi naka-ABS siya. Kaya siya naglilimpod kasi sira yung ABS niya. So, checkin natin kung anong problema nito. Ito, itong scanner ko na to, bata pa lang ako. Bata tuloy. Pink tool pare. Lazada meron ito. Bili ko dati dito around 16,000. Napakatibay na ito pare. 5 years gamit ko na to. Nabasa to dati ng tubig, pinasok to, nilinis ko lang. Binuksan ko yung may computer tawag dito, diagnostic center kami na shop. Pinabuksan ko tapos pinunasan ko ng LCD. So okay na ulit, wala nang issue. So matibay ito, matibay. Mag-scanner na rin kayo na medyo high-end. Hindi may entry level kumbaga. Ito po pwede to. Maganda. Tapos scan natin to sa kanya. Ang lalabas dito is ABS to. Matagal na sir, lumabas yung ABS? Kailan pa sir? Siguro mga 2 months. 2 months ago. 3 months na. Static search. ABS, tapos 2014. Park, dyan muna! Hard starting kapag minsan ayaw pumindot, ano? Hindi, baliktad. Pag i-off na. Pag i-off na. Malinis sir, nagpa-engine wash ba kayo sir? Oo, nagpa-PM. Doon nadali yung ABS. Pag-tubig po. Ay, hindi ko alam. Saan po sa kasa? Oo, Kasa na Ford. Kasi nakita ko, sabi ko sobrang linis. pinalinis ko. So kung may tubig ko sir nung lilinis, marami talagang madadali din sa kaya ayun, sabi ko sobrang linis naman. Pinalinis ko na. So tingin ko pinressure washer yan kaya ganyang kalinis. Kasi hindi po siya magiging ganyang